Naka-live na tayo sa Facebook. Magandang umaga po sa mga kapatiran mula sa Metro-Laguna Baptist Church at doon po sa mga kapatiran din natin joining us on Zoom conference. So pipili lang kayo saan ang convenient sa inyo, whether through Facebook Live or Zoom conference. So maraming salamat po for joining us at ito po ay hindi naman emergency meeting sapagkat I think a day or two ay pambira Sister Beth ito Ba't si Sister Beth lang ang pinakamalaki rito sa aking Bakit si Sister Beth lang ang pinakamalaki rito sa sa Zoom? Okay. Di bale. Okay lang 'yan para ikaw lang ang titignan ko. All right. So, salamat po for joining us. Actually, merong new normal talaga, at ang new normal ay magiging, hindi natin alam kung gaano katagal, na ang mga churches will meet through cyber conferencing. Pag sinabing cyber, yung social media, kaya tayo po ay iisip ng pinakamagandang platform. Ang pinakamagandang platform ay isa na itong Zoom, At saka meron pang Cedric, yung Google, okay? Yung nakikita natin, kagaya niya, nakikita ko si Sister Beth, pambihira. Parang magbabasa, nakasalamin pa Mas maganda yung ganito, nakikita mo ako, So, maganda raw yung ganito, sabi nung psychologist na aking napanood, sapagkat tayo raw ay mga social being. And being social beings, kinakailangan natin ng interaction, So, sa Facebook, pag nag-live ang pastor, hindi naman niya nakikita yung audience niya, di ba? Ako nakikita nyo, pero kayo hindi ko nakikita. Ang advice ng psychologist, kahit na hindi mo makita, marinig mo lang yung boses, may epekto yun Kanya ngayon, tawag-tawag tayo. So, itong ganito, nakikita natin, nakikita ko sa salamin ni Sister Beth yung image ko. Pogi ko pala, pag yung salamin mo nakatingin, So, maganda raw yun, kasi yung minsan yung eye communication, yung patirik-tirik ng mata ng pastor, nakakatulong daw yun, sabing ganon. Kasi, siyempre, parang iba pa rin yung binabasa mo lang yung sinasabi kesa naririnig mo yung sinasalita. Kasi maraming factor doon. Kahit na yung body language, yung tono, yung kilos ng mata, may may contribution yon to the right understanding of yung kino-convey. So, nakakatulong. So, tingnan natin. Manalangin muna po tayo. Amang Banal, maraming salamat po sa aming pong time together. At meron po kaming ginagamit na dalawang platform today, ang Facebook Live at ang Zoom teleconferencing. Lord, dalangin ko po sa mga kapatiran namin who are with us this moment, bind our hearts and minds together through the work of the Holy Spirit. Give us the understanding of our situation. Bagamat magkakaiba po kami ng pinanggagalingan sapagkat individually we're distinct, pero Panginoon, meron po kaming common ground because we are all together members of the body, ang Metro-Laguna Baptist Church. Kaya tulungan niyo po kami, Panginoon, na in our differences ay wag po itong maging dahilan para magkaroon po kami ng hindi pagkakaunawaan. Bagkus yung iyong disenyo na kami ay nilikha mo na magkakaiba, ay kami po ay magkatulong-tulong upang ang kalakasan ng bawat isa ay maging kapunuan ng kahinaan ng iba, upang lahat kami, Panginoon, bagamat merong kanya-kanyang kahinaan, ay lahat ay magsitibay
sapagkat kami po ay nagmamalasakit at kumikilos ayon sa iyong pagkadisenyo sa amin. Patawad po sa aming mga pagkakasala, gawin niyo po kaming marapat sa iyong harapan. Ito po ang aking hiling at dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Before we go to our meeting, gusto ko lang po kayo munang i-encourage ng salita ng Diyos na ang sabi po sa Isaiah in different passages, alam nyo, kahit na nung ako po ay bago pa lang sa pangangaral, nagsimula po ako sa sa tinatawag na manuscript outline. Meron akong topic na gusto kong dalhin at ako po ay kumukuha ng mga pananalita, aral sa iba't ibang mga mangangaral. Kanya ang ginagawa ko noon, meron akong mga simultaneous na 5 windows open, cut and paste. So pinagsasama-sama ko yon. Ang talent na binigay sa akin ng Panginoon, pag binasa mo yung manuscript outline na yon na cut and paste, hindi mo akalain na galing sa 5 o 7 tao. Kasi parang natahi ko yon ng maayos. Now, itong babasahin ko sa inyo, mula sa Isaiah. Iba't ibang mga passages na aking kuha dito, kuha doon. Pero gusto kong makita natin ang nais ng Panginoon na ating maunawaan. Ang sabi rito, I have declared the former things from the beginning. Ang nagsasalita ay ang Panginoon, of course, sa kapanahunan ni Isaiah, patungkol sa pagdadaanan ng kanyang bayan. Ang Israel, particularly ang Judah. I have declared the former things from the beginning, and they went forth out of my mouth, and I showed them. Ang Panginoon po ay napakagaling. Bago niya gawin ang isang bagay, inihayag niya na sa atin. Kanya nga po ang sabi ko rito, wala nang anumang bagay ang makagugulat pa sa atin. Sapagkat bago nangyari ang isang bagay, inihayag na ito ng Panginoon sa atin. Ang sabi niya pa, I have even from the beginning, declared it to thee before it came to pass, I showed it thee. Sabi ng Panginoon, mula pa sa unang panahon, kung ano man ang gagawin niya ngayon at sa pangdarating na panahon, inihayag niya na sa atin bago pa mangyari ang mga bagay na ito. Sa pagpapatuloy, ang sabi pa ng Panginoon, declaring the end from the beginning, from the ancient times, the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure. Yan po ay hango sa Isaiah chapter 48, verses 3 and 5, and Isaiah 48 and verse 10. Putol-putol, pinagtahi-tahi lang. So, naniniwala tayo na ang Diyos is a sovereign God. Meaning, our God is always in control. Ibig sabihin po, walang mangyayari na wala siyang layunin. Kanya nga sa bawat pinapahintulutan ng Panginoon, dapat ating tanungin ang Panginoon at ang ating mga sarili, ano ba ang layunin ng Panginoon? Bakit niya pinahintulutan ang bagay na ito? Kanya nga po sinasabi ko kahit na noon pa, na ang ating Diyos ay hindi lamang omniscient, He knows all things, alam niya ang mangyayari hanggang sa wakas ng panahon, at alam ng Panginoon ang mangyayari kahit na yung alam niyang mangyayari ay hindi mangyayari. Walang makakagulat sa Panginoon.
Hindi lamang siya omniscient, kung hindi ang Panginoon is all-powerful. Ano man ang kanyang itinalaga, ano man ang kanyang naisin, may kapangyarihan siya na ito ay tuparin. Kanya nga po makikita natin, sinasabi ko noon, na kung mayroong bago mangyari ang isang bagay sa ating buhay, may pinagpipilian ng Panginoon. Pahintulutan niya o pigilan niya. Kung hindi niya pinigilan, pinahintulutan niya, ang ibig sabihin lang po niyan, meron siyang layunin. Kanya nga nasasabi natin, and we know that all things work together for good. Walang aksidente. Yung sinasabi natin, pag sinabi natin that God is sovereign, nothing happens by accident. Walang makakagulat sa Panginoon. Kanya nga po, pag mayroong nangyari sa atin, alam natin na kahit na ang tingin natin dyan ay hindi maganda, yan po ay ayon sa plano ng Panginoon. Lalong-lalo na, sabi ng Bible, doon sa mga nagsisiibig sa Kanya. Alam ko naman po na ang lahat ng mga members ng Metro-Laguna Baptist Church ay nagmamahal sa Panginoon. At ang pagmamahal natin sa Panginoon ay maipapahayag natin yan sa pagsunod natin sa Kanyang salita. Kanya nga sabi ng Panginoon sa John chapter 16 and verse 17, "If you love me, keep my commandments." Ang tunay na umiibig sa Panginoon ay masunurin sa Kanyang kalooban. Kanya nga po, kung ang isang mananampalataya ay may problema sa pagsunod, ang problema niya ay sapagkat may problema siya sa kung paano niya iniibig ang Panginoon. Wala daw aksidente sa taong nagsisiibig sa Panginoon. Not only that, but to them who are the called according to His purpose. Tayo po, bago pa ipinanganak, sabi sa Jeremiah chapter 1 and verse 5, may layunin na ang Panginoon sa atin. Sabi niya kay Jeremiah, "Before I formed thee in the belly, I knew thee. Before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee, and I ordained thee to be a prophet unto many nations." Hindi po lahat tayo ay tinawag sa pare-parehas na gawain. Pero ang bawat isa sa atin, merong layunin ang Panginoon. Kanya nga, to them who are the called according to His purpose. Ako po'y tinawag ng Panginoon to be the pastor of Metro-Laguna Baptist Church. Kayo po, bawat isa sa atin, tinawag in our own respective rights as leaders. Kung ikaw ay tatay, you are the spiritual leader in your family. Kung ikaw ay nanay, tinawag ka para tulungan ang iyong asawang lalaki sapagkat napakabigat ng responsibilidad ng asawang lalaki na without the help of the wife, help meet, ang sabi ng Bible, two word. Help meaning associate, meet means suitable. Talagang perfect help. Hindi magagawa ng asawang lalaki ang kanyang God-given responsibility without the help of the wife. Ang mga panganay na anak ay may responsibilidad to guide their siblings. Kahit na ang pinakabunso ay mayroon pa ring plano ang Panginoon, tagapag-aliw sa buong pamilya. Lahat po tayo. Kanya nga sabi ng Bible, tayo ay church at ang lahat ng bumubuo ng church ay ligtas, may banal na espiritu, at tayo ay may kanya-kanyang lugar sa ating iglesia. Si Apostle Paul ay inihalintulad niya ang local church to a physical human body. Iisa ang nakikita natin, pero iba't iba ang bahagi. Iba't iba ang function. May mga outward body parts, may mga inward body parts. Pero lahat ay equally essential. Hindi natin pwedeng sabihin na yung kalingkingan, sapagkat kalingkingan lang yan, ay walang bahagi. No. Kanya nga sinasabi natin, lahat ng mananampalataya, kung siya ay ligtas at siya ay member ng iglesia, ay kailangan sa katawan. Mahalaga tayo. Huwag nating maliitin ang ating sarili sapagkat by God's design, we are essential member of the body. Kanya nga po, sinasabi natin na bagamat tayo ay mahalaga sa iglesia,
Gayon din naman, kailangan ng bawat isa na ang iglesia para tayo ay lumago. Kanya nga ang illustration dyan, putulin natin ang braso, ihiwalay natin sa katawan, itapo natin dyan, hindi mabubuhay on its own. Ano po? Kanya mahalaga ang bawat mananampalataya sa iglesia at gayon din naman, mahalaga ang iglesia sa bawat mananampalataya. But again, talking about the church, we need to understand the true meaning of the church. Summarize na lang po ito, no? Summary na lang ito. The church is not the building. We are the church. Ano po? Huwag nating iibahin ang plano ng Panginoon. At kapag pinag-aralan natin ang church, parati po na merong dalawang responsibilities. Ano po yung dalawang responsibility? Individual, yung pong responsibilidad ng bawat isa sa atin. Ano po? Kahit na po ang pastor, miyembro pa rin ng iglesia, may kanya-kanya tayong responsibilidad. At meron din tayong collective responsibility before God. Kanya nga po, bawat isa po sa atin ay haharap sa judgment seat of Christ. 2 Corinthians chapter 5 and verse 10, individual po tayong magsusulit sa Panginoon. Ano po? In the context of the church. In the context of the church. Now, kung babasahin natin ang Revelation chapter 2 and Revelation chapter 3, yung 7 churches in the book of Revelation, every local church was judged by God collectively, as a body. Nakita niyo po na merong dalawang responsibilidad, individual at saka collective. Kanya nga po ako, bagamat magsusulit ako sa Panginoon bilang isang mananampalataya, ang sabi sa Hebrews chapter 13, and verse 17, ipagsusulit ko rin po ang iglesia. Kung paano ko ito pinangasiwaan, sapagkat sa akin po ito ipinagkatiwala. So, makikita natin, ako bilang pastor ay magsusulit ng dalawang responsibility. My responsibility as an ordinary member of the church and my responsibility being the leader of the church. So pag sinabi nating church, it is both local and universal in context. Now, sa mga nakikinig po sa atin, ano po, na mga mananampalataya, kahit na mga Bible teachers, wag po kayo maging allergic sa salitang universal. Ano po? Pag sinabi ko pong universal, para pang sinabi nating global. Global is synonymous to the word universal. Naunawaan niyo po mga kapatid? Alright. Now, the church is both local and universal. Sapagkat hindi nga po ito doctrine class, ito'y review na lang para sa mga Metro-Laguna Baptist Church members. Ang local church namamatay. Pwedeng ang iglesia mamatay. Revelation chapter 3 and verse 1. Ang sabi niya dun sa church at Sardis, paabot nga ng aking Bible. Ang sabi niya dun sa church at Sardis, Revelation chapter 3 and verse 1, ay ito po ang sabi ng Bible. Tingnan po ninyo, no? Revelation chapter 3 and verse 1. And unto the angel of the church in Sardis, a particular local church. Ano po? Lahat naman po kasi yan sa Asia Minor within Turkey. Ano po? So, isang locality to, Sardis. This thing saith he that hath the 7 spirits of God and the 7 stars, I know thy works, that thou hast a name, that thou livest. Ano yung sabi doon? And art dead. Ito po ang deklarasyon ng Panginoon sa church at Sardis. You have a testimony.
a testimony that you are alive. Pero before the eyes of Christ, of God, who knows the true condition of a local church, ang sabi ng Panginoon, you are dead. So local church can die. But the universal church, it will not die. So nakita niyo pagkakaiba, ano po? Now, bakit mahalaga na ating alamin ang ating katatayuan before the eyes of God? Because even us individually, even us as local churches, don't really know our true condition. Naalala nyo, isa pang church sa 7 churches, the church at Laodicea. Tama, Laodicea. Ano sabi ng church sa Laodicea? Wala kaming pangangailangan. We think we have everything that we need. Pero ano sabi ng Panginoon? Yung tunay na katatayuan nila, thou art what? Wretched. Thou art blind. Thou art poor. Kanya nga po makikita natin mga kapatid, na tayo from time to time, kinakailangang examinin natin ang ating katatayuan sa harapan ng Diyos. Hindi lamang individual, but collectively as a church. Individually, as sabi sa 2 Corinthians chapter 13 and verse 5, if you would open your Bibles there. 2 Corinthians chapter 13 and verse 5, examine yourselves. Sabi ni Apostle Paul sa mga members sa Corinth, examine yourselves whether ye be in the faith. Prove your own selves. Know ye not your own selves how that Jesus Christ is in you, except ye be reprobates. Kasi po, madaling sabihin na ako'y Kristiyano. Madaling sabihin na ako'y ligtas. Pero, ang tunay na ligtas, pinupuspos ng banal na Espiritu at kailanman ang taong puspos ng banal na Espiritu ay hindi pwedeng humiwalay sa kalooban ng Panginoon. Hindi po pwede. Kanya nga, ang sabi doon sa 1 Corinthians chapter 12. O tingnan po ninyo. 1 Corinthians chapter 12. Bear with me because I don't have an outline. Ang sabi ng Bible sa 2 Corinthians chapter 12 and verse 3, wherefore I give you to understand that no man speaking by the Spirit of God calleth Jesus accursed. Wala daw tao na puspos ng banal na Espiritu ang magkakasala ng blasphemy against the Lord Jesus Christ. Hindi po pwede yun. At gayon din naman, equally right, sabi rito, that no man can say that Jesus is Lord but by the Holy Ghost. Gayon din naman, yung tunay na magsasabi na si Kristo ay Panginoon at tatawag sa Kanyang Panginoon, hindi pwedeng magsabi ng walang kapuspusan ng banal na Espiritu. Kanya nga sa Matthew chapter 7 and verse 21, ano sabi doon? Many shall say unto me that day, many shall call unto me, Lord, Lord. Pero sabi ng Bible, I will deny them. Bakit? Sapagkat ang tunay na pamantayan ng taong ligtas at merong relasyon sa Panginoon ay ang kapuspusan ng banal na Espiritu. Now, that's our individual responsibility. Look at Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4, beginning from verse 11. Now, kung bakit sinabi ko na merong universal context ang local church, kung babasahin nyo ang entire book of Ephesians, bagamat ito ay isinulat sa mga taga-Ephesus, lahat ng mga local churches can take this letter to themselves. Bakit? Because ito po ay general epistle ni Apostle Paul to all the local churches. This must be the condition of all local churches. Kanya nga makikita natin, ito lang ang epistle ni Apostle Paul na walang direct rebuke.
unlike the other epistles, particularly 1st and 2nd Corinthians. Ano po? Now, tingnan po ninyo, sa Ephesians chapter 4, verse 11, hindi po ako nagtuturo ng doktrina, alam na po ito ng mga taga Metro-Laguna Baptist Church. Ano po? Now, look at verse 11. And He gave some apostles, gifts, okay? Apostles. Kanya nga po makikita natin sa Ephesians chapter 2 and verse 20. Ephesians chapter 2 and verse 20. Ano po sabi diyan? Galatians 2. Ephesians chapter 2 and verse 20. Ano po sabi diyan? And are built upon the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ Himself being the chief cornerstone. You need to understand na ito ay sinasabi ni Apostle Paul in the context of the progression of the development of the New Testament church. Ang unang members ng Church of Christ are the apostles. Kanya sabi diyan, apostles built upon the foundation of the apostles and prophets. Yung prophets po dito, hindi Old Testament prophets, sapagkat ito po ay tumutukoy na sa New Testament church. Pag sinabing prophets, the ones who are prophesying, ano po, yung nag-forth telling. Dalawa po kasi yan eh. Foretelling, yung bago pa mangyari, ipinrapisay. Madalas ano po yan sa mga Old Testament prophets. Pero yung mga New Testament preachers, they are foretelling. Ipinapahayag na lang nila yung naipahayag na. Kumbaga, nire-re-air na lang. Ano po? So, pinapaliwanag ko lang po sa inyo na yung prophets na tinutukoy ni Apostle Paul sa Ephesians 2:20 at saka sa 4:11 are not the Old Testament prophets. Okay? Sapagkat ang sabi dyan, and He gave some apostles, prophets. Ito na po yung mga nangaral pagkatapos ng apostolic age. Nung maubos po ang mga apostles, wala na pong napadagdag na apostle. Kanya kung meron po nagpapakilala na sila'y apostle, bulaan po yan. Sapagkat ang number 1 na requirement para katawagin na apostle, dapat nakita mo ang Panginoong Jesucristo. Kanya technically, hindi lang 12 ang apostle. Namatay si Judas. Di ba 12 sila? Sino ang pinalit kay Judas? Si Matthias, di 13 na. Si Apostle Paul, di 4 na. Basta't nakita mo ng mukhaan at buhay ang Panginoon at narinig mo siya nagturo, you can be an apostle. Marami po mga apostle, hindi lang po 12. Yan po doktrina yan. Sa Metro-Laguna Baptist Church, hindi na po sila nagugulat dyan kasi turo na yan noon pa man. Di ba? Tama ko, Bernard? Di ba? Kanya pagka ako ang pastor nyo, hindi dapat ignorante kayo sa Bible. Oo. So, ano sabi dyan? Prophets and some evangelists and some pastor and teacher. Actually, hindi po magkahiwalay yung pastor and teacher. Islas po yun, pastor, teacher. Kita nyo apostles, prophets, evangelists. Ano po ang pagkakaiba ng pastor, teacher among the first three? Yung unang tatlo, mga itinerant po yan. Itinerant. Because they are in the process of what? Establishing churches. Pero pagdating sa pastor, teacher, resident po yan. Kanya sinasabi ko, ang pastor hindi dapat paalis-alis. Sapagkat kung ikaw ay pastor na paalis-alis, hindi ka pastor, evangelist ka. Alright? Kanya yun nagsasabi na ang isang pastor pwedeng iwanan ang church. Mali po yun. The pastor must build the church. How can you build the church in absentia? Can you be a father to your family?
in absentia? Ano ba ang purpose? Sa progression ng mga foundation ng church. Apostle, prophets, evangelist, pastor, teacher. Ano sabi sa verse 12? For the perfecting of the saints. The word perfecting means maturing. Okay? For the perfecting of the saints. For the work of the ministry. For the work of the ministry. Kanya nga po, trabaho ng pastor na ang lahat ng mga miyembro dapat malaman niya kung anong bahagi siya sa church. Kasi nga, human body yan. Baka siya ang abdo. Baka siya yung kahit na ano na bahagi. Dapat malaman ng member kung anong bahagi meron siya. Sapagkat hindi lamang po tayo tagapagpainit ng upuan sa tuwing tayo nagkakatipon. At ang ating pong ministry, hindi lamang within the four corners of our church building. No matter how small, no matter how big. Sapagkat ang church has to go out. Sabi ng Panginoon, go into all the world. Ang ministry natin, hindi sa loob ng church. Ang ministry natin, sa komunidad natin. Nagkakaintindihan ba tayo? Pangatlo, for the edifying of the body. Kanya nga kung ang lahat mature, kung lahat alam niya ang bahagi niya at layunin ng Panginoon sa kanyang buhay, ang iglesia matibay. For the edifying of the body, the entire church. Hindi lang titibay individual, lahat tayo titibay. Kanya nga sabi ko po, kanya hindi ako nag-live stream, alam niyo yan mga kapatid ko, no? Hindi dahil sa iniwang ko kayo. I was ministering to you daily basis. Dalawa ang group chat natin. Leaders group chat at saka members group chat. I am daily ministering to our people. Until the day that I was ousted from the leaders group. Ako pala lumabas. Hindi pala ako sinipa. Ako pala lumabas. Bakit? Kasi I don't think na it's a functional group anymore. Hindi pa ako binabalik. Di ba, Alvin, ikaw naglagay nun? Ikaw nagbukas nun? Ikaw ang naglagay? O ba't hindi mo ako binabalik? Kasi gusto nyo na wala ako ron. Yan lang yung ibig sabihin nun. Okay? Patunayan ng mga leaders ngayon na kaya nyo mag-function nang wala ako. Nag-walk out ako. Kaya nyong pinapakita nyo sa akin na you can survive without me. That's foolishness. Ephesians chapter 4 verse 11. How can you... I'm the gift of God to our church. Pinapahalagahan ko kayo because you're God's gift to me. Kanya nga ano sulat ko? No pastor ever succeeds on his own. Magtatagumpay lang ang dyablo sa any particular local church pag napapaniwala niya na ang pastor, kaaway niya ang member. At ang mga member, kaaway nila ang pastor. Hindi po. Kasi ang local church, binubuo ng leader at saka member. Hindi dapat nag-aaway ang mga yan. Ngayon ang panahon na dapat tayong magsama-sama. At ngayon na ang panahon na dapat nating i-apply ang mga naituro sa atin at napag-aralan natin noong mga unang panahon. You know why I did not go live stream? Because I know what I taught you and I know our church can thrive in such a time as this. Hindi naman to permanente, temporary lang. Hanggang May 15 lang Tama ako, Jojo? It's not a matter of life and death to us. 2 months lang yan This church have been under a more terrible situation for 6 years. Alin na mas mahaba? 6 years o 2 months? Kung wala ang biyaya ng Panginoon, wala na ang Metro-Laguna Baptist Church ngayon. 6 years we thrive by the grace of God. Ano sabi ni Tatay Porto nung buhay pa siya? Para tayong army na walang headquarter.
Para makapag-practice ang choir natin kung saan-saan tayo naghahagilap ng lugar. Isang beses ko lang kayo nakakausap. Only during Sunday to preach. Pero kahit paano meron tayong sistema na hindi tayo namatay sa ilang. Nakatawid tayo, Brother Bernard. Naranasan mo pa rin ang pagpapala ng Panginoon sa iyong buhay. Naalala mo, nagmumotor lang kayo noon? Ngayon, 4 wheels ka na. Ngayon, may sarili ka ng business. Dati, empleyado ka lang. Huwag mo kakalimutan yun, Brad. Dahil may kinalaman ako sa buhay mo. Ang pagtuturo ng pastor. Huwag kang hihiwalay sa akin ngayon. Or should I say, huwag kang hihiwalay sa Panginoon. Under the leadership of your God-called pastor. Because I'm God's gift to you. And you're God's gift to me. Kung hindi mo pinag-drive si Cedric, mangyayari ba yung ganitong technical? Hindi ko kayang gawin to eh. Kanya nga sinasabi ko, yung delegation is an important aspect in leadership. Jojo delegation. Yan ang advice ng father-in-law ni Moses sa kanya. Moses, ang ginagawa mo hindi tama. Papatayin mo ang sarili mo, pati ang bayan. Bakit? Kasi mula sa pagsikat ng araw, hanggang sa paglubog ng araw, si Moses lang lahat ang gumagawa. Sabi ng kanyang father-in-law, you need to delegate. Now, delegation is an important aspect in leadership. Pero you don't delegate your responsibility. You don't delegate your responsibility. Because if you do so, then there will be no more need for you. Pwede ka nang umalis. May gumagawa na ng bahagi mo eh. Kanya nga kayong mga leaders, gusto ko maintindihan ninyo na kayo ay nandiyan dyan in my behalf. Leaders, you are there in my behalf. I am supposed to do your job because that is my ministry. You're there because I put you there. Nilid ako ng Panginoon, nakita ko yung talent mo. Pangalawa, kinuha mo sa altar yung responsibility na yan, di ba? Kanya nga binago na natin eh. Noon, ina-appoint ko. Kanya pag pumalpak, ako yun nasisisi. Kasi, pastor, hindi ko naman gusto eh. Pinilit mo lang ako eh. Kanya, anong ginawa natin? Lumapit ka sa altar. Kinuha mo. Di ba? Kinuha mo? Sumagot ka, tinatanong kita eh. Kinuha nyo. Kanya nandiyan kayo because you are the extension ministry of your pastor. Kanya, dapat, alam ko anong nangyayari sa bawat Yun lang naman ang hinihingi ko sa mga leaders eh. Kanya ako umalis, di ba? Kasi walang reporting eh. Iniwan ko ba yung working group natin nung before our distribution sa Jollibee? Hindi, kasi working group eh. May nangyayari. Kanya ko lang iniwan yung group chat natin sapagkat, hello, it's no longer functional to my understanding. Your pastor is a result-oriented person. Si Apostle Paul is a result-oriented person. Ano sabi niya? So fight I, not as one that beateth the air. Pag bumira ako, may tama yun. Sira ulo na lang po ang leader na meron siyang gagawin pagkatapos nagbabaka sakali na meron maging magandang ibubunga. Tama ba ako, Cedric? We need to be precise. At ewan ko kung nakikita nyo sapagkat ever since, bago ko humakbang, yung pangalawang hakbang, pangatlo, pang-apat, planado ko na yun eh. Hindi ako hahakbang na wala akong plano. Bago ako humakbang, yung hanggang ika-70 hakbang, alam ko na kung anong gagawin ko. Kanya ano naririnig nyo sa akin? Hindi ako pwedeng gulatin ng mga bagay na pinaghandaan ko. Ang makakagulat lang sa akin ay yung bagay na hindi ko nakita at hindi ko pinaghandaan. Pero everything is what? Predictable to me. Lalo-lalo na doon sa context natin, na bago pa mangyari ang isang bagay,
Sinabi na ng Panginoon. Tayo na lang, diskarte na lang natin kung anong gagawin natin sa sitwasyong ito ngayon. Kanya, in the context of the church, anong gagawin natin? Mga kapatid, mas marami pa po tayong dapat intindihin na problema natin sa hinaharap. Tingnan po ninyo. Anong problema ngayon sa SAP distribution, yung Social Amelioration Program? Anong problema? Pastor, bali meron pong mga una-una po dito sa Kalamba, yung bigla po na nakuha ng lista po yung kulang-kulang. So kailangan nila Prone to corruption. Hindi pa po nagbibigay ang gobyerno natin ng anumang ayuda. Nagsulat na ako. Sabi ni Solomon, "He that is glad at calamities shall not be unpunished." In-expound ko yun. Sino lang ang matutuwa sa ganitong panahon? Number 1, profiteers. Yung magtataas ng presyo. Magkano presyo ng face mask? Magkano ang presyo nung yung trigger na ganun? Meron pa akong 5 bullet doon ng 9mm. Yung gamitin natin. Profiteering. Alcohol lang ngayon. Hello. Walang mabili. Pag merong nabili, ang taas ng presyo. Alam niyo mga kapatid, yung mga taong yan, sabi ng Bible, shall not be unpunished. Parurusahan ng Panginoon yan. Pansamantala lang yon. Number 2, politicking. Hindi naman kampanyahan ngayon Plunderers. Ano yung mga plunderers? Baka magulat kayo. Huwag lang yung pansinin yung mga nagdi-distribute sa local level. Yung pinanggagalingan ng pondo. Mas maraming kupit doon. Tatlo yan Profiteering, profiteers, politicking, politicians, and number 3, plunderers. Mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Bago mag-COVID-19, problema na ba yung solid waste management? Problema na. Hindi lang natin nakikita ngayon. Lahat ng distribution ngayon gamit plastic. Baka pagbalik natin, paglabas natin, hello, barado na naman ang mga water waste natin because of too many plastics that are clogging. Huwag tayo masyadong Ano pa? Unemployment. Akala nyo ngayon lang may problema ang unemployment? Kahit nga mga professionals natin, walang trabaho before the COVID-19. Dumami lang ngayon. Ano pa? Healthcare. Di ba bago tayo pinag-uusapan na natin paano matulungan yung ating mga kapatid na walang healthcare kung sakaling maapektuhan sila? Ang issue lang, pondo natin. Di ba? Politicking, undisciplined lives. Alam nyo, ang new normal mga kapatid, eto talaga magiging new normal. Pagkatapos ng May 15, ang new normal, social distancing. Social distancing. How can the Filipinos apply social distancing? Wala tayong disiplina. U-turn slot, lahat ng linya, nandoon, yung lahat ng mga pa-U-turn. Ang mga tao ayaw pumila. 10:00 ang bukas ng SM, 9:30, mga yung bang gustong makauna, yung entitlement. Mga kapatid, pag hindi natin na pairal yung disiplina, yung hawak-hawak kahit saan. Kanya nga ngayon, nakahubad tayo ng sapatos Bakit? Kasi mas madaling maghubad na sapatos
kesa mag-sanitize ng flooring natin. Kasi ang mga Pilipino, dura dito, dura doon. Ano pa mga problema natin? Covetousness, carnality, selfishness, bureaucracy, red tape sa gobyerno. Biro mo, 2 buwan na ata tayo nag-a-apply ng ating registration sa SEC. Hanggang inabot tayo ng COVID-19, hindi natin nakuha yung... Bureaucracy ba problema natin o katamaran? Apostasy, divisiveness. Ang pagkasara ng ABS-CBN is because of 2 things, business and politics. Walang ibang dahilan. Inaani lang nila ngayon sapagkat they played politics. Nung wala pa si Duterte. Kanya nga ako, hindi na ako nag-play ng politics. Bakit? Kasi magkaibigan kami ni Chipeco noon nung tinulungan natin si Uruga, namarkahan ako Kanya ngayon, I don't play politics. Kung sino manalo, susuportahan natin. Kasi kapartner dapat tayo ng local government, maging ng national government. Apostasy, divisiveness, HIV, SARS, mas maraming mga namatay dyan kaysa sa namatay sa COVID-19. Kahit naman wala pa yung COVID-19, may mga namamatay na Kanya nga sabi ko, yung data na binigay sa atin na ang pinakakonting namatay, don't misinterpret me mga kapatid, serious ang COVID-19. Hindi natin binabaliwala ang mga namatay because of COVID-19. Pero hindi pa rin siya as alarming as the many causes of deaths from January to April. The only way to see that is to connect this data sa end time prophecy. Pag samasamahin nyo lahat itong problema na ito, hindi niya pinatigil ang ekonomiya ng sanlibutan. Hindi tumigil ang ekonomiya ng sanlibutan. Pero COVID-19, tumigil ang ekonomiya ng sanlibutan. Now, wag na natin pag-usapan kung saan ang galing ang COVID-19 and who caused it. It's not our problem anymore. Bakit? Kasi wala naman tayong kakayanan talaga i-determine saan ang galing yan Ang pag-usapan natin ngayon, ano ngayon ang gagawin natin? As individuals, as families, as church, para hindi tayo lubhang maapektuhan ng COVID-19 na ito. Marami pang mangyayari. Kanya nga, sinasabi ko sa inyo mga kapatid, may fearless forecast. Ano mangyayari? Yung epekto sa ekonomiya sa Pilipinas, hindi pa natin nararanasan. Pero sa mga darating na buwan, mararanasan natin. Bakit? Ang Amerika at saka Europa, umaangal sapagkat tumigil ang ekonomiya nila First world countries, tayo third world. Hindi pa natin naapektuhan. Hindi pa natin nararamdaman ang epekto, pero mararamdaman natin yan. What's my fearless forecast? Money will fail. Maaring dumating na merong kang pera, pero wala kang mabibili. Naintindihan mo sinasabi ko, Alvin? Kasi, wala pa nagbubukas na industriya. Lahat ng mga binibili natin ngayon, stocks of yesterday. Wala pang new production. Wala pang nagbubukas Pag nagbukas, ang application pa rin, social distancing. Sa mga production line, dikit-dikit. Hello? Wala pang automation masyado sa mga nagpo-produce ng pagkain natin. Kinakailangan ng safety measures bago mag-full blast operation yung mga yan. Gasolina, mura. Matuwa kayo ngayon. Mura ang gasolina. Bakit? Kasi mababa rin ang demand
Hindi na uubos ang gasolina mo sa tangke mo kasi hindi mo na nagagamit yung sakyan mo eh. Pero darating, itong week na to, tataas na naman ang gasolina kasi nagpataw na naman sila ng tax. Siyempre, ipapataw na naman ang mga petroleum players yan sa atin. Pero kahit na paano, hindi pa rin makakakuha ng revenue ang gobyerno kasi nga wala masyadong gumagamit. Oh, mura yan. Listen to me, while stock lasts. Nag-uubos lang ng stock yan. Saan ba nagagaling ang ating mga petroleum? Imported lahat yan eh. Hindi finished products at saka yung mga tawag nito yung mga raw materials niyan. Okay? But basically galing yan sa Middle East, OPEC countries. Tanong, yung OPEC countries magpo-produce ba ng petroleum ngayon in a bearish market condition? Ang baba ng presyo, hindi sila magpo-produce, talo sila eh. O, kanya darating ang panahon, may pera ka, kahit na mataas ang presyo, pero wala kang mabiling diesel o gasolina. Tama ba ako, Alvin? Tama ba ako, Jojo? Kasi nag-uubos lang sila eh. Pag naglabasa na yan, pagka-GCQ na, lahat yan, pila-pila yan sa mga gasoline station. Mauubos ang stock. Walang makakapag-replenish. Magtataas sila ng presyo. May pera ka pero wala kang mabibili. Gaano karami ba kaya mong stock na gasolina ngayon? Ilaw natin, okay yan, mababa ang presyo. Kasi nga mababa ang petroleum. Pero pagka wala na naman petroleum, yung mga diesel-based, diesel run na turbines, lahat yan, tataas na naman yan. Ano sabi ng gobyerno natin? Tayo daw ang pinakamagandang pautangin ng lahat ng mga nagpapautang. Bakit? Magaling daw tayo magbayad. Hindi yun ang issue mga kapatid eh. Utang yun eh. At ang sabi ng Bible, ang umuutang, alipin na nagpapautang. And you don't know it mga kapatid. Kanya ganito ang mga batas natin. Sapagkat yan ang batas na nais ipatupad ng mga nagpautang sa ating kahapon. Kanya bakit mas tinatangkilik ang mga pananim ng ibang bansa, ang bigas ng ibang bansa, mga kapitbahay natin, kesa sa bigas na pinoproduce ng ating mga magsasaka. Bakit? Kasi yan yung batas ng kinabibilangan natin eh. Third world countries tayo mga kapatid, wala tayong karapatan mag-demand. Tayo ang nangutang. Ano ngayon ang gagawin natin? O ngayon, I have to issue you certificate para kayo makapunta dito sa dito sa building natin. Kasi may mga checkpoint, quarantine pass, ang issue. Oh. By the way, money will fail. Bakit? Papunta sa cashless society yan eh. Ikaw ba nagsabi sa akin, Cedric, na nagpuproduce na naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng mga bagong bills? Bakit? Kasi ang mga bangko, labas ng pera, puno ng puno sa ATM. Pero walang bumabalik na pera in terms of deposits. Kanya, more money printed, ang epekto nun, inflationary. Maaring ang piso mo, ang halaga na lang yan, buying power niyan, baka umabot na lang ng 70 centavos. Kesa nung hindi nagpuproduce ng bagong pera, na ang piso mo, piso talaga. Naunawaan nyo yung inflationary? Buying power ang pinag-uusapan dyan. Baka dumating tayo doon sa puntong isang bayong ang dala mong pera, pag uwi mo, wala pang isang plastic. Money will fail kasi papunta na sa cashless society. Yan ang magiging one world government. Kanya nga yung mga nagpapautang,
sila ang magdidikta ng takbo ng ekonomiya pagdating ng panahon. Ang kagandahan sa ating prophecy, mga kapatid, wala na tayo rito pag nangyari yung Revelation 13. Are you with me? Pero yung sinasabi kong foreshadow, may sinusundan ka, pagkatapos ang araw is at 9 or 10 o'clock. Ano tumatama sa'yo? Anino nung sinusundan mo? Foreshadow ang tawag natin doon. Ano? Bagamat hindi natin mararanasan yung tribulation sapagkat rapture muna bago tribulation. Kung tama eschatology natin, are you with me? Kung tama yung eschatology natin, hindi na natin mararanasan yung Revelation 13. First half kasi yun ng tribulation. Are you with me? Pero, yung foreshadow, yung effect nun, nararamdaman natin. Kanya panoorin niyo yung video, sabi ni Pastor Jones, hindi siya naniniwala na ang COVID-19 is a sign of the last days. But this could be it. This is a trial. A dress rehearsal. Sumuko ang lahat. Sumuko ang lahat. Industriya, churches, sumuko. Kanya alam na ngayon ng mga mangangasiwa nito na kaya pala nilang isuko ang kanilang kalayaan. Even churches. Kasi sino ba naman maghahanda sa COVID-19? Wala naman. Kanya lang tayo sumama sapagkat nakiki-operate tayo. Hello? Bakit asama naman nila? Ibinintang nila sa churches ang pinanggalingan ng sapagkat yun lang ang pinakamaraming congregation, yung church sa Korea. Ang lalaki talaga ng church sa Korea eh. O, tingnan nyo ha. Ngayon, hindi ka makalabas pagka wala kang quarantine pass. Sa susunod, hindi ka na makakalabas pag wala kang vaccination. Kasi sinasabi nila, kinakailangan lahat ma-vaccinate. Kasi lahat suspetsa eh. Di ba? Lahat suspetsa eh. Yun ang idea talaga ngayon. Lahat suspect. Paano ka lang magiging hindi suspect? Pagka ikaw ay meron ng vaccination. Kanya yung vaccination na yan, mga kapatid, sisimulan daw yan sa third world countries. Na hindi makakatanggi sapagkat may utang tayo sa kanila. Ginipigso naman tayo. At habang sinasaksak yan, doon na papasok ngayon yung programa nila, yung Universal ID. Markado ka na. Ito na yung tatakan ngayon na sinasabi. Kanya nga ngayon, tingnan niya, Taga-Laguna tayo. Di siyempre po, protection na ng NCR. Ang NCR, maraming city yan, tama? Makati, Mandaluyong, Manila, Quezon City, marami yan eh. Kanya-kanyang protection yan na walang makapasok na carrier. Hindi ka nahanapan ng IPAS ng quarantine pass. Ang ipapakita mo, may vaccine ka ba? Local pa lang yan. Paano pagpupunta ka sa ibang bansa? Sasakay ka ng eroplano, di ba? Pag sumakay ka ng eroplano, may social distancing ba doon? Wala eh. Kanya doon, hindi passport ngayon ng tatak. Papasok ka. May tatak ka ba? Kapag hindi, back to port of origin. Nakita nyo ang pwedeng mangyari? Are you with me? Kanya, COVID, vaccination, One ID, kasi sa ngayon, alam ko nasaan ka. Kasi may cellphone ka eh.
pero hindi ka kilala. Ang gusto nung nasa taas, makilala ka. Para makontrol ka. Hindi ko kayo tinatakot. Ang sinasabi ko, wala na tayo niyan kung mangyayari yan. Wala na, pero dapat makita natin na papunta doon. Kanya nga ang tanong ay ito. Pagka in-implement ngayon yung lahat magpa-vaccinate, anong gagawin mo ngayon? O Brother Bernard, 2 anak mo maliliit. Anong gagawin mo? Magpapa-vaccinate ka ba? Alam mo yung vaccination, hindi lang ngayon uso yan eh. Ilan ang anak ni Tatay Conway? Lahat ng mga anak ni Tatay Conway, walang vaccination. Wala pang COVID. Anak ni Pastor Berba, walang mga vaccination. Kasi alam na nila noon pa. Kung alam ko, hindi ko pa vaccinate yung anak ko. Bakit na sinasabi? Yung vaccination noon, 20 years ang hibernating niyan sa katawan ng tao. Yung vaccine na yon para ka magkasakit. At yung sakit mo, industriya yon. Sila ang gagamot, bibili ka ng gamot. At ang gusto nilang mangyari to control the world's population. Walang command sa Bible na i-control natin ang population. Meron ba? Meron ba? Wala. Basahin ninyo kung gaano karaming tao ang taong darating sa tribulation. Napakarami. Hindi sinabi ng Panginoon na control ng population because God has enough resources to all His creations. Diablo lang yan. Hindi nga design ng Diyos na magkasakit tayo. So, ano gagawin natin ngayon? Listen ha. Here's the point. We're individuals, but we're a church. Tama? We're a church. Tuloy natin yung binabasa natin sa Ephesians kanina. Verse 13. Binigyan tayo ng mga gifts sa church para tayo ay, immature sa faith, magkaroon ng ministry sa local church, at mapatibay ang buong iglesia. And by the way, mga kapatid, ang individual responsibility ng mga mananampalataya is for you to eat daily. For you to eat daily. Deuteronomy chapter 8 and verse 3, man shall not live by, but by every word that proceeded of the word of God. Kinote yun ng Panginoon, Matthew 4:4. Responsibility. Hindi ko responsibility na pakainin ka araw-araw. It's your responsibility to feed yourself daily in the Word. Individual relationship yan eh. Babalik tayo sa role ng mga tatay sa Deuteronomy chapter 6 na yung pananampalataya ng tatay dapat ipasa sa kanyang pamilya, sa kanyang mga anak. Yan din ang responsibility ng local churches. Hello? Huwag niyong iasa ang inyong sarili at ang inyong pamilya sa pastor. 1 beses lang, 2 beses lang tayo magpangita tuwing linggo, sa loob ng 1 linggo. Kung meron pang quarantine, 2 buwan tayong hindi nagkikita. Hello? It's not my responsibility to feed you. My responsibility is to guide you. Iba yon. Iba yon. Itong iniinom natin, supplement. Pero hindi ka mabubuhay sa puro supplement. Meron kang main diet. Tama? Yung main diet mo, sa bahay mo ikaw kumakain, hindi sa church. Tama ako? Pakainin mo sarili mo.
Magbasa kayo ng Bible. Kanya ngayon, wala nang excuse. 2 buwan yan. Sino sa inyo ang nakatapos basahin ng Bible? 2 buwan yan, mga kapatid. I am making my commentary on Book of Isaiah, Jeremiah, and now Ezekiel. Kasi walang excuse. Dapat we need to come out of this situation, yung tinatawag na home quarantine, na more equipped. Kasi noon yung sinasabi mong hindi ako makapagbasa kasi busy ako, wala ka ng excuse ngayon, kapatid. Ano pa? Ano excuse mo? Ha? Ano excuse mo? Noon, hindi tayo makapag-worship as a family kasi kanya-kanya tayo schedule. May pumapasok, may nagtatrabaho, may naiiwan, may lumalabas. Ngayon, anong excuse natin? Lahat tayo magkakasama sa bahay. Ha? Nakikita ba ng church yan? O ako lang nakakakita niyan dahil ako pastor? Verse 13. Till we, plural yan, till we all come in the unity of the faith and the knowledge of the Son of God, unto a perfect man. We, plural, pagkatapos ngayon, man, singular. How can you explain that? Yung individual responsibility natin, magdadala sa atin, saan? Sa collective responsibility. Sa collective stature natin, unto a perfect man. Unto the measure of the stature of the fullness of man. That we, tayong lahat, plural, henceforth be no more children, tossed to and fro, and carried about with every wind of doctrine, by the sleight of men, and cunning craftiness, whereby they lay in wait to deceive. Look at verse 15. But speaking the truth in love may grow up into him in all things which is the head, even Christ. Look at verse 16. From whom the whole body, singular, hindi bodies, the whole body fitly joined together and compacted by every joint, every member of the church, every joint, supplieth according to the effectual working in the measure of every part, every member. Lahat tayo may magagawa. Lahat tayo may dapat gawin. Make it increase of the body, singular, unto the edifying of itself, singular, in love. So makakita natin, binubuo tayo ng maraming individuals, pero iisa tayo. Tingnan nyo, here's the reality. Fast forward tayo. Papayagan na tayo after May 15. Look at me, ha. Papayagan na tayo after May 15. What is the first Sunday? May 17. Sagutin nyo ako. Lahat ba ng members natin dadalo sa May 17? Taas yung kamay nyo kapag sinabi nyo lahat ng members natin dadalo. Ako lang? Hindi nga dadalo lahat eh. Bakit? Kasi nga, bagamat tayo ay iisang iglesia, binubuo pa rin tayo ng iba't ibang individual. Iba't iba ang pananampalataya niyan. Iba't iba ang kaalaman niyan. Iba't iba ang conviction niyan. Hello? Unawaan niyo ako? Kanya doon pa lang, dapat isuko natin. Isuko natin yung sarili nating kaalaman sa pagkakaalam natin ng gustong gawin ng Panginoon para sa atin. Are you with me? Kanya nga kami ni Jojo,
pamilya namin. Nakijoin kami last Sunday ng worship service doon sa Muntinlupa, sa Christ Baptist Church. Bakit? Kasi hindi sila tumigil. Pero alam niyo mga kapatid, anong ginagawa ng una? Hugas muna ng kamay. Pagkatapos, hindi, sanitizer muna. Sanitize pa. Naghugas ka na, sinanitize ka pa. Bago ka pumasok, may foot bath. Okay? Titignan kung meron kang temperature. Titignan kung meron kang fever. Kasi pag buhay ka, dapat may temperature ka. Alright? So, pagkatapos, ano pa gagawin? Dapat meron kang face mask. Tapos may logbook. Para alam nila kung sino yung pumasok. Kasi, security yon. Sasabihin, kasi galing sa Christ Baptist Church yung naka-apekto sa amin. Titignan kung talagang nandoon nga nung araw na yon. Okay? At pagkatapos, hello, itong si Pastor Errol, kaibigan ko to pambihira. Sa Hong Kong, nung galing kami, hindi nagpe-face mask. Doon naka-face mask, ni makipag-knuckle touch, ayaw. Sabi ko, pambihira. Ang tindi rito. Sa Hong Kong, nung magkasama kami, walang face mask yun. Pinapagalitan ng asawa, mag-face mask nga eh. Dahil ayaw eh. Ngayon doon, naka-face mask. Ayaw makipag-knuckle touch. Naka-long sleeve ako eh. Siko na lang. Kung hindi ko pa nga gaganunin, hindi pa makikipag sa akin eh. Kanya, ang sinasabi ko mga kapatid, hindi natin ipapahamak ang mga kapatiran natin. Kanya kami nagpunta doon, dahil nag-observe kami. Meron na akong gagawin. Gusto ko lang matuto sa iba. Baka may kulang pa tayo. Ang tindihan niyo mga kapatid? Kanya, pagdating ng 17, dapat iisa tayo ng isipan. Kanya nga naisip ko, na sa 17, mag-Lord Supper tayo. Bakit? Isang element ng Lord Supper is rejoicing. Hello? Are you with me? Do we have a reason to rejoice on May 17? Meron ba? Wala? Meron! Pero tingnan natin kung sino ang makikiisa na naman sa mga members natin. Kasi nga, iba't iba ang pinanggagalingan. Now, and by the way, I can understand that. Kanya nga sinasabi ko, na yung collective stature ng church, na magkakaroon sila ng isang pananampalataya, isang pagkakilala sa Panginoon, hindi local church yun. Hindi local church. Universal church yun. Kasi walang local church na darating sa estadong ganyan na lahat pare-parehan. May hindi pa rin susunod. Naunawaan mo? Meron pa rin hindi susunod. Kasi local. Pero yung universal church, na lahat pinuspos ng banal na espiritu, lahat yon. Kahit na ano mangyari, patay kung patay. Bakit may mga mananampalataya na magpapakamatay and willing to die for their faith, and others would not? O, sagutin nyo. Sagutin nyo. Bakit? Ha? Kasi iba-iba tayo ng lapit at layo sa Panginoon eh. Kanya nga sabi ko, alam nyo, kahit pastor, di nakaunawaan nito na bago magbalik loob sa church ang backslider, magbalik loob muna sa Panginoon. Bakit? Kasi naging cultic na kahit na Baptist. Mas mahalaga na ang church kaysa sa Panginoon. Mas mahalaga na ang kanilang role sa church kaysa yung role nila sa Panginoon. Madaling magpakita ng showmanship. Hello? Pero yung Panginoon na nakakaalam ng estado talaga natin, hindi natin pwedeng dayain yun. Kanya nga sabi ng Panginoon sa Sardis,
May patotoo ka na buhay kayo. Sikat kayo. Kasi buhay kayo, active kayo in church. Kayo madalas magpa-youth camp, kayo madalas magpa-family camp, kayo madalas magpa-conference, pero patay kayo! Kasi ang Panginoon na nakakaalam ng talagang kondisyon ng isang iglesia lokal. Laodicea, wala kaming pangailangan, sabi ng Panginoon, pinakapulubi kayo sa paningin ko. It's not what you think of yourself. See yourself in the eyes of God. Examine yourself. Alam niyo ba kung bakit ako ganito? Ipagsusulit ko nga Metro-Laguna Baptist Church sa Panginoon eh. Kanya hindi ko ibibigay, mga kapatid, without a fight. Amen. Papatayin kita kaysa akong patayin ng Panginoon. Naintindihan mo ako? Mawawalan ako ng reward eh. Hindi ako papayag, mga kapatid. Hindi ako papayag. Makipag-cooperate ka sa akin under the leadership of God para lahat-lahat tayo may reward. Pero kung lalaban ka sa Panginoon, hello, bago ka dumating sa Panginoon, lalagpas ka muna dapat sa akin. Naniniwala ba tayo na ang iglesia is a state? Ha? O patunayan natin. Patunayan natin. Ngayon, anong ginagawa ng gobyerno? Kasi wala na nga pera. Taxation. Simple lang mga kapatid. Every man shall give as he is able, according to the blessing of the Lord thy God, which He had given thee. Wala kang tinataglay ngayon na hindi galing sa Panginoon. Yan ang rule. Rule yan in all the ages. Wala kang pwedeng ibigay kung hindi ka binigyan ng Panginoon. Deuteronomy 16:17. Every man, walang exempted, shall give as he is able, according to the blessing of the Lord thy God, which He had given you. Simple lang. No blessing, no offering. Tama ko, Bernard? No blessing, no offering. Pero kahit na anong paraan na ginamit sa'yo ng Panginoon, na merong kang tinanggap, monetary, material, spiritual, you need to appreciate that. So, totoo lang mga kapatid, paano ko ina-appreciate ang Panginoon? Pag meron akong bagong naintindihan, naunawaan, sinishare ko kagad eh. Pwede ko naman itago eh. Pero ba't sinishare ko? Ang tinanggap mong walang bayad, ibahagi mong walang bayad. Bakit ganito ako nagtuturo? Hindi lang para sa Metro-Laguna Baptist Church. Para sa lahat ng mga churches. Noong ko pa ginagawa yan, Facebook is the extension of my pulpit. Kung lahat ng mga members ng Metro-Laguna Baptist Church, ginawa yan, edi, hello, sila ang magtatanggal ng Facebook account nila. Bakit? Kasi puro mensahe mo nababasa nila. Hindi ka susuko dahil nababasa mo yung sinasabi nila. Baliktad. Tayong influence. Kaya kailangan nyo ng leader. Kasi hindi nyo alam ang gagawin niya. Tama ako, Alvin? Kasi hindi nyo alam. Ang tupa, the dumbest animal, dependent sa shepherd. Without a shepherd, sheep can be lost. Huwag tayo mag-away-away ngayon mga kapatid. Huwag. Ang prinsipyo natin dito, yung hindi natin magagawa sa isa, huwag gagawin. Ang hindi natin magagawa sa lahat, huwag gagawin kahit kanina man.
Bakit tayo nag-relief distribution? Kasi, application yon ng John 4:34. O buksan niyo Bible niyo. John chapter 4 and verse 34. Individually and collectively. John chapter 4 and verse 34. Ano sabi ng Panginoon? Personal niya sinasabi yan, ha? My meat, ang pagkain daw niya, is to do the will of who? Of God that sent Him, and to finish the mandate of God. Individually. Panginoon, sabi niya, my meat. Ano ba yung meat? Pagkain. Ang pagkain ng Panginoon Kristo. Siya nagmeme-ari ng lahat. Nagpunta siya dito sa lupa. May baon ba siya? Iniwan nga niya lahat eh. Pero paano siya nasuplayan ng kanyang mga pagkain? Matthew chapter 6 verse 33, two basic needs. Food and clothing. Food and clothing. Dalawa lang nakalagay doon. Nasaan ngayon yung shelter? Sabi ng Panginoon, birds have nests, foxes have holes, but the Son of Man has nowhere to lay his head. Meron ka ba makikita record sa Bible na ang Panginoon natulog sa ilalim ng ulap? Sa labas? Wala. Yun ang utos nga niya sa mga alagad. Tingnan niyo lang Bible niyo mga kapatid. Ang sabi ng Panginoon, nung sinend niya sila 2x2, huwag kayo magbaon. Pag may nagpatuloy sa inyo, hanggat hindi kayo pinapaalis, manahang kayo doon. Hello? Tama ba ako? Tama ba ako? Kasi yun ang gagamitin ng Panginoon to house them, to feed them, to wash their clothes. Kanya nga sabi ng Panginoon, pag hindi kayo pinatuloy, anong sabi? Pagpagan nyo sapagkat wala silang bahagi sa atin. Yung Matthew chapter 25, na what you did to me, to the least of my brethren, you did it to me. Out of context ka pagka ginamit mo yon sa lahat ng taong tinutulungan mo. Ang context doon, friendship with Israel. I-divide na yung sheep from the goat. White throne judgment na yun. Tanong. Halimbawa, tumagal ang quarantine natin. Pinaabot ng December. Yung bang program ninyo, kaya nyong i-sustain? Ha? Kaya nyo i-sustain? Yung program nyo? On your own, you cannot. Ano application ng John 4:34? Tumulong tayo sa komunidad natin, wala tayong ginastos. Hello? Bakit? Kasi the Lord provided a partner for us. Kung bakit natin ginawa yon, sapagkat I want the favor of God to be upon the church. Are you with me? To be upon the church. Hindi pa nga lahat nag-involve pero lahat sila sa close sa blessing Are you with me? Now, natulungan natin yung unbeliever for the sake of what? Evangelization. Ine-neglect ba natin yung pagtulong to the members of the household of faith? What do you think? Mas naisip mo yun kaysa sa akin? Pero may paraan ng Panginoon to help the household of faith. Simulan natin sa Acts chapter 2. Pentecost. Yung Pentecost kasi piyesta yan Galing sa iba't ibang lugar. Galing sa iba't ibang lugar. 3,000 yung nabaptize Are you with me? 3,000 yung nabaptize Galing sa iba't ibang lugar.
hindi na bumalik yun sa kanilang mga pinanggalingan. Hindi na bumalik sa kanilang pinanggalingan. For a period of time, we don't know how long, could be 2 years, 3 years, in the timetable of Apostle Paul. Dahil dinisciple muna sila eh. Dinisciple muna sila. Kanya nanatili sila saan? Sa Jerusalem, until bumalik sila sa kanilang mga pinanggalingan, wala namang money padala nun eh. Kanya ang nagsuporta sa kanila, yung mga mananampalataya sa Jerusalem. Nakukuha niyo ako mga kapatid? Because it's the responsibility of the church. Anong ginawa ng mga taga-Jerusalem? Nagbenta sila ng kanilang mga ari-arian. Ibinigay sa management ng mga apostles para yung mga apostles ang magdi-distribute. Tama ako, mali? Yun ang pamamaraan ng Panginoon. Kanya nga may Ephesians 3:21. Glory to the what? Hindi nyo kasi alam kung ano ibig sabihin ng Ephesians 3:21. Buksan nyo. Bago nyo ako debatihin pagdating sa ecclesiology, mag-aral muna kayo ng Pauline Epistles. Lalo na kung membro ko lang kayo. Mas matitigas pa, bungo nyo kaysa sa akin. Makikipag-away kayo, ako lang nagtuturo sa'yo. Pakainin mo sarili mo. Pagkatapos, kung ano yung nalaman mo salita ng Diyos, gagabayan kita. Hindi yung marunong ka pa sa akin. Verse 20. Now unto, sino tinutukoy dyan? The Holy Spirit. That is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think. Of course, God, through the Holy Spirit, na sinasabi dyan, according to the power that worketh in us. Ano yung ministry ng Diyos sa local church? Kasi, sabi ko nga sa inyo, pag sinabing Ephesians, ito yung pwedeng angkinin na lahat ng church, universal to eh. Ano sabi dyan? It is God who has the ability to what? To provide us all our needs, whether asked, solicited, or unsolicited. Paano ipoprovide ng Panginoon? Exceeding, abundantly, above all, that we solicit from Him. Ask, or think. Kahit hindi mo pa nga iniisip. Pag pinrovide ng Panginoon, ano sabi sa verse 21? Then the Lord is glorified through what? The church. Yan ang programa ng Panginoon. Hindi lang during COVID. Ang sabi ng Bible, throughout all ages. World without end. Amen. Paano ngayon ang gagawin natin? Kung lahat magbibigay lang ng tama. Tithes and offerings. Kaya nga diba sabi ko, wala na tayong ibang love, faith, ano pa? 18. Hahatiin mo yung tithes mo para ma-fill upan mo yung 18. Wala na tayong ganun. Tithes and offerings na lang. Tithes is your 10%. Bahagi ng Panginoon yon. Are you with me? Yung 90 na natitira, ikaw magde-determine. Wala akong pakialam kung 1%, 2%, 3%, or another 10%, or 20% of the remaining 90 ang ibigay mo sa Panginoon as your offerings. Kasi, ikaw magde-determine nun eh. Are you with me? Kung lahat ng members natin magbibigay, hindi nga nagbibigay. Hindi nga nagbibigay lahat. Makakagawa tayo ng programa sa mga members natin na nangangailangan, walang tinatangi, sino man.
Tama, mali? Dapat maintindihan niyo mga kapatid, may pastor kayo. May utos ang Panginoon na dapat natin gawin. Kahit na yung church at Antioch, nagpadala sa Jerusalem, Mother Church, nung ang church sa Jerusalem nangangailangan because there was a famine. Are you with me? Yung Macedonian churches, nagbigay. Mahihirap yon. Nagbigay. Bakit? There was a command to give. Specifically, some Mother Church. Naiuwa mo ko, Alvin? May command. May written letter. Nire-rebuke nga ni Apostle Paul ang Corinthian. Dahil yung kanilang commitment, late na, ipinagmamalaki niya, hinihiya niya yung mga taga-Corinth. Mas nakasunod pa sa utos ng apostles, ng mga leaders natin sa church, ang mga mahihirap kesa kayong mga mayayaman. May utos eh. Huwag kayong gagawa ng walang utos. Ang sabi ng Bible, why others be burdened and others be ease. Ang ano lang dyan mga kapatid, is equal sharing. Hindi, equal responsibility, hindi equal sharing. Kasi, magkakaiba naman tayo ng blessing sa Panginoon, right? Magkakaiba rin tayo ng ng amount ng offering. Pero kung lahat tayo nagbigay, pag tumulong tayo sa mga kapatiran, lahat tayo may bahagi. Lahat tayo pagpapalain eh. Naunawaan niyo ako mga kapatid? Naunawaan niyo ako? Ganun lang kasimple yan. Ganun lang kasimple. Kanya yung ginawa ng young professionals, walang masama doon. Tama yun. Damdamin yun eh. Puso yun eh. Pero hindi biblical. Hindi biblical. How long can you support the unemployed young people? How long? How long? But the church can. May rebuttal ba? Kasi ang resources natin galing sa Panginoon eh. Kung susundin lang natin. Kanya nga sinasabi ko, basahin nyo lang, hindi nyo kasi binabasa yung mga sinusulat ko eh. Kasi yung mga sinusulat ko, consistent lahat yun eh. Is God anti-poor? Is God anti-poor? God is not anti-poor. In fact, marami mga verses sa Bible na ang sinasabi ng Panginoon, mas malapit ang puso niya sa mga mahihirap. Okay? Bakit? Sabi niya kay James, bakit pinapaboran niyo mga mayayaman? Di ba ang mga mayayaman nag-uusig sa inyo? Di ba yung mga mayayaman nag-uusig sa inyo? Paboran niyo yung mga kapatid niyo mahihirap. God is not anti-poor. Kahit na yung mga batas sa Old Testament, lahat yun kung sinunod ng bayan. Kung sinunod ng Israel, walang magiging mahirap sa kanila. It could have eradicated poverty in the land. Bakit? Kasi kahit na yung law of gleaning, para sa mahihirap yun eh. Huwag mo sasairin, yung mga hindi pa hinog, huwag mo kunin. Hayaan mo mahinog yun para sa mga mahihirap. Pero even the law of gleaning, yung mga mahihirap has to go out of their own residences. Go out and glean. Naalala niyo yung ginawa ni Ruth? Panahon na delikado pa nga. Kasi talagang wala na, hindi na inobserbahan yung law of gleaning. Talagang may bantay na. Ano sabi ni Boaz doon sa kanya mga tauhan? Pabayaan niyo siya, laglagan niyo pa. Kasi kung hindi pinayagan ni Boaz yun, mapapatay yun si Ruth eh. Oh. Yung Jubilee year, 7th at 50th. Di ba may mga mahihirap? Ano ginawa ng mga mahihirap? Nagpaalipin sa kanilang mga kapatiran. Nagpaalipin sa kanilang mga kapatiran. Pero sabi ng Panginoon, on the 7th year and on the 50th year, palayain niyo sila. Hindi lang bibigyan niyo ng kalayaan, let them go rich. Bigyan niyo ng hanap buhay.
pabayaan yung wag na silang magbenta ng kanilang sarili. Kasi kaya na nila mabuhay. Sapagkat pinagpala kita, pagpalain mo ang kapatid mo. Naunawaan mo? Kanya nga noon, yung 50th year, merong alipin. Sabi niya, napamahal na sa akin ng Panginoon ko, ayoko nang lumabas. Hindi na ako aalis. Ako ay mananatili na sa Kanya habang buhay. Kanya anong ginagawa noon? Batas sa Israel, ilalapat niya yung tenga niya sa doorpost, bubutasan yun. Pag may butas ang tenga, noong mga panahon na yon, alipin na hindi na aalis sa kanyang Panginoon. Bond servant for life. Kanya nga yung 4-piece, hindi Diyos ang author niyan. 4-piece? Hindi Diyos ang author niyan. Ang author ng 4-piece ay yung mga dilawan. Bakit? Sabi ng Panginoon, the poor you have always. Hindi maaalis. Kaya tulungan natin. Pero yung mga politiko, kinalakal ang mga mahihirap. Kanya nga sabi ko, kung sino yung nagbibigay, magiging alipin ka eh. Kung sino yung nagpapakain, tingnan mo, sa aso, sino nagpapakain? Mas malapit ang aso dun eh. Kahit na ikaw bumili nun. Kasi siya nagpapakain. 4-piece. Kailan ba dineklara? March 16. Sa Amerika natin kinuha yan eh. Talaga nagsarado sila March 15. At magbubukas sila May 15. 2 months. Sa Amerika natin kinuha yan. Gaya-gaya lang naman tayo eh. Sunod-sunuran lang naman tayo eh. Kasi nga, yun ang nagpapautang sa atin eh. Ano sinasabi ngayon? Pag ikaw ay nilagnat, inubo, at ilang araw ka magka-quarantine? 2 buwan na tayo eh. 2 buwan na tayo eh. Magdadalawang buwan na tayo sa May 15. Wala tayong alam sa member natin. Kanya wala tayong restriction eh. Unawaan niyo mga kapatid? Kasi bago kanya nga ang bilang niyan, kung talaga nga tayo, from May 15, balik ka 14 days. Pag ikaw ay lumabas, at mas marami kang inilabas, at ang tingin mo, ikaw ay nahawaan, huwag kang pumunta rito. Kasi ako lang ang pwede. At saka yung mga nag-stay sa bahay ng 2 buwan. Naunawaan niyo mga kapatid? Acts chapter 6. Acts chapter 6. Widows. Alam niyo ang widow, di ba? Ang mga widows. Pag walang anak na lalaki yan, pag hindi maging prostitute yan, magiging tagapali mo siya. Alam natin ang hirap, di ba? Pero tingnan niyo, may ministry ang early church. Pero pagdating kay Apostle Paul, ano sabi niya? Huwag tulungan lahat ng mga widows. Especially young widows. Bakit? Yung mga young widows, pwede pa mag-asawa eh. Kasi ilan man ang issue eh. Dapat may asawa na magsusustain sa kanya eh. Okay? Pangalawa, yung mga widows na may kamag-anak. Yung mga widows na may kamag-anak, let their relatives, loved ones, take care of them. Kanya nga yun na sinasabi na worse than an infidel. Kapag merong kang kamag-anak na pinabayaan mo. Bakit? Sapagkat ang sabi ng Panginoong Kristo, even the infidels know how to take care of their loved ones. Ang kuting nga marunong mag-alaga ng kiting niya eh. Kasi ang pusa pala. Ang pusa nga marunong mag-alaga ng kuting niya eh. Tao pa. Kanya sabi ng Panginoon, kung nagagawa ng unbeliever yan, dapat take the high road of life. Ang sinasabi lang ni Apostle Paul, ang ayaw kumain, ang ayaw magtrabaho, wag. Hindi maaalis ang kahirapan sa Pilipinas kasi dole out.
Walang dole out sa Bible. Magbabayad ng tax yung mga walang hanap buhay na apostol ng Panginoon Kristo. Ano sabi ng Panginoon? Go and fish. Pwede naman bigyan ng Panginoon nyo ng pera kaagad eh. Pero bakit sinabi ng Panginoon, go and fish? Madali ba mag-fish? Mahirap. Depende kung anong fish. Pero sabi ng Panginoon, go out and fish. Dadalawang buwan pa lang ang Pilipinas, mga kapatid, into quarantine, wala ng pera gobyerno. Si Joseph, 7 years. Pero pagtapos ng 7 years, mayaman ang Egypt eh. Bakit? Nagsimula siya, my grain for your money. Money failed. Naubos ang pera. My grains for your what? Livestock. For your lands. Naubos lahat ang ari-arian nila. Hayop nila, naubos. Sabi ni Joseph, my grains for your lives. They became servants to Pharaoh. Pastor, alam mo ang gagawin sa Pilipinas? Hindi. Pero alam ko sinasabi ng Bible. Basta't ang alam ko. O, tingnan nyo ha. Hindi ko nga pinwersa na huwag kayong tumanggap ng amelioration eh. Pinwersa ko ba kayo? Pero dapat hindi tayo tumatanggap. Kasi nasaan yung turo natin na tayo ay separated from the government. Ano? Separated lang pagdating sa pagtuturo, pero pagdating sa pera, timawa ka rin. Tinanggihan ko sa amin yan. Render unto Caesar the things which be of Caesar's. Pay your dues to the government. Pero hindi sinabi na, us from the government. Yabang-yabang natin magturo ng separation of church and state pagdating sa panahong ganito. Timawa ka rin sa gobyerno? Pinwersa ko ba kayo? Kasi nga, iba-iba tayo ng level ng pananampalataya. The last time we met over Zoom, sabi ko, i-report niyo sa akin sino yung mga nawalan ng trabaho, hindi nakabalik sa trabaho, walang nag-report. Kanya nga ako nagpapasalamat sa Panginoon. Bakit? Yung mga testimony niyo, Jojo, yung mga testimony niyo, yung mga testimony ng mga praise the Lord sent in many ways. Yan ang gusto kong i-highlight natin, mga kapatid, na ang Diyos hindi sinungaling. Sa totoo lang, kung sino ang dapat magreklamo dito, ako. Magdadalawang buwan na akong walang support sa church na to eh. Inisip niyo ba ako? Tumigil ba ako sa pagtatrabaho para sa inyo? Hindi nga issue pera sa atin, mga kapatid eh. Hindi nga issue ang pera. Ang issue, magsama-sama tayo kung paano na yung pagpapalain ng Panginoon. That's the issue here. Kailanman hindi ako nagpastor para sa pera. May pera ako bago ako pumasok sa ministry. Ngayon pa ako hahabol sa pera nyo. Gawin natin ang tama para pagpalain tayo sama-sama ng Panginoon. Paliwanag nyo sa mga nadidilima ng isip. I am not controlling you, but I am leading you to where God wants us to be. Kasi hindi ngayong panahon na iba yung iniisip mo sa iniisip ng pastor. Dapat kung merong ibang iniisip, tayo ang sasaway. Brad, hindi yan ang sabi ng Bible.
Pinagbawalan ko ba kayo makinig sa kung kani-kanino nagla-livestream? No. You have the liberty. Naglalagay pa ako ng mga video sa atin. Bakit? Kasi hindi ako insecure, mga kapatid. Anong tinuro nila na hindi ko tinuro sa inyo? Ano? Lista nyo. Anong tinuro nila na napakinggan ninyo na hindi ko tinuro? Iba lang ako magturo. Kala nyo lang parati akong galit. Paano naman hindi magagalit? May hindi sumusunod. Tama ba ako, Bernard? Pero kung lahat naman tayo susunod, bakit naman may away tayo? Bakit? Sira ulo na lang yan. Kanya nga lang yung mga kapatid, kung ako compromiser, walang sitahan dito. Kanya tayo nagkakaroon ng sitahan dito kasi may Bible eh. Lahat tayo governed dito eh. Are you with me? Hindi ako ang batas. Hindi ako ang lawgiver sa church. Ina-apply ko lang kung ano sinasabi ng Bible. Subukan nyo, lahat tayo faithful sa giving. Pag hindi pinakamayaman tayo, matutulungan natin yung household of faith, makakatulong pa tayo sa labas. Kahit na umabot pa ng 30-30 ang COVID. Sapagkat walang problema doon sa nagsusupport sa atin. Are you with me? Kasi para tayo makapagtulong sa lahat. Isa lang gagawin ng Panginoon, pagpapalain si Cedric, pagpapalain ako, pagpapalain si... Lahat tayo, yun lang eh. Kanya ang goal natin, seek the favor of God. More than anyone, more than anything else. Favor of God. O, dito tayo magtatapos. Kasi pagod na ako. Basa na ako ng pawis. Buksan niya. Dapat bukas ang dalawang aircon natin kasi hindi na, aalis na tayo pagkatapos ito. Hindi na ako magpapakain. Hindi ko pa nga nakakain yung almusal ko eh. And by the way, kung niya ako di magpapakain, bagamat kaunti lang tayo rito. 1,000 na lang ang cash ko eh. Hindi ako nagwi-withdraw from our account. Kasi ayoko na pagkatapos ng quarantine natin, marami ako ipapaliwanag, deposit kayo ng deposit, ako withdraw ng withdraw. Kilala mo na ako ngayon, Bernard. Kaya may po hindi pumayag na deposit yung offering ko sa billion ng Nancy. Precisely. Mga kapatid, akusahan nyo na ako sa maraming bagay. Huwag lang sa pera kasi talagang marami pa nga ako resibong hindi sinisingil sa inyo kasi wala kayong pambayad eh. Ako may binabayarang kotse, di ba? Wala nga isyong ganun sa atin, mga kapatid. Kanya, give me the benefit of the doubt. Hindi niyo ako mauunahan kapag ka-welfare ng kapatiran ang issue. Hindi po. Hindi niyo ako mauunahan. Ako ang pastor eh. Ako ang pastor. Gawin lang natin ang tama. Amen? I love Joanne. She's a good wife. She's a loving mother. She's a good leader. I love every one of you. Pag tinawagan ko kayo, huwag kayo matakot. Kasi, pag tumawag ako, narinig nyo na yung ring ng phone ninyo, at hindi mo sinagot sa first ring, uulitin ko yon. Pero pag sinagot mo the second time, yari ka. Oo. Dapat makilala nyo na ako kasi malayo ang bahay ko sa church. Wala akong mata rito. Mahalaga sa akin ang communication. Noon ko pa sinasabi yan. Mahalaga sa akin ang communication.
first ring ng phone niyo, sagutin niyo kagad. Kasi kung ano-ano na pumapasok sa isip ko pag hindi niyo sinagot. Pastor mo kakausap sa iyo, takot ka? What's wrong with you? What's wrong with you? Ha? Pastor mo kakausap sa iyo, what's wrong with you? Pinaniniwalaan nyo kasi ang boses ng kaaway. Walang gagawing mabuti ang kaaway sa atin. Individually and collectively. Wala. Wala. So, anong gagawin natin? May the Lord be willing, ma-lift na yung quarantine. May 17, the first Sunday, meron tayong put bath. Yung ibang makakapag-iwan ng kanilang sapatos sa labas, iiwanan sa pakicheck mo nga, baka wala na yung sapatos natin, mamahalin mga sapatos natin. Nag-usapan po tayo sa first Sunday, hindi man po tayo dito, hindi pa ang hulong na daanan. Walang problema. Mananagot yung nakakaalam, tapos hindi sumama. Yun talagang valid. Oo. Yung mga seniors, mga bata. Oo, sadali lang. Parating ako dyan. So, who are required to attend? Okay? Sa May 17. Those who are healthy. Those who are healthy. Kanya ang ating gagawin, rerespetohin ko yung desisyon ng head of the family. Bakit? Kasi the head of the family knows the health condition of their people, of their members, of their family members. Kung ako ang tatanungin, the senior citizen na medyo compromised na yung health, hindi natin po persahing umaten. Pero yung mga senior citizen na healthy sila at gusto nila manambahan, walang kaso yun. Okay? Paiinumin ko kayo ng Imurigen dito. Yung mga batang maliliit. Kasi sila yung mga susceptible. Okay? Ang magiging issue lang dyan, iiwanan ba namin sa aming bahay? Kanya, hindi ko pa rin alam kung anong gagawin natin. Kung talagang hindi kasi tayo makakapag-divide into several services, lalakasan ko ang loob ko, kakapalan ko ang mukha ko, hihiramin natin yung isang facility doon. Doon ako magla-livestream, yung iba nandito. Kaya tinatanong ko kanina, kaya ba ng system natin upload tsaka download? Kasi doon, kahit walang aircon, dahil hindi yero yung sa itaas ng kisame, kaya natin doon. Kaya ko doon. Okay. Kita nyo nakikiusap na ako na i-deferred. Hindi cancel out deferred Babayaran pa rin natin. Kung pababayarin tayo. I-deferred ang April at saka May. Tapos makikiusap ako na manghiram. For the sake of the church. Because I cannot afford to compromise your health. Kanina tanong ko, paano natin makokontrol yung queue line sa paghuhugas lang ng kamay? Kasi talagang pag pumasok rito, mandatory humugas ng kamay. Ang sinasabi ng mga medical professionals, yung alcohol at saka yung sanitizer, not quite effective kasi nandiyan pa rin Iba talaga yung ginamitan mo na sabon, na-dissolve, yung langis, kasi may mga langis yan na nawala yun kasi na-wash out. Kaya mandatory yun. Okay? Tsaka talagang observe tayo ng social distancing. Kanya nga, kung talaga mag-GCQ tayo, under sa GCQ, mag-i-issue pa rin tayo ng certificate doon sa mga healthy members natin na merong PEPs. Required yan
uh, uh, personal protection equipment. Okay? At least meron kayong face mask. Mas maganda na siguro kung makakabili kayo ng yung washable. Yung iba clear, tapos lalagyan lang ng panyo. So, ang nilalaban mo lang panyo. Anything kasi medyo mahal. Oo. Tsaka yung N95, ako N95 yung akin eh. Ang hirap huminga. Oo. At saka makinig kayo mga kapatid ang sinasabi nila, yung matagal ka naka-face mask, may epekto sa utak. May epekto sa puso. Kasi kinakapos ka ng oxygen supply. Kanina sa Starbucks, dumaan ako. Tatakip ako, panyo. Kasi ayaw ko isuot yung N95. Kasi pagka sinuot ko, hindi ko na isusuot eh. Sayang. Oh. Buti na, hindi ako nire-require. Kasi wala namang ubuhin dun eh. Kung ako umubo, palagay ko palalayasin ako dun. So, ayun, we're taking all the necessary health protocols. Kanya, mga kapatid, napapagkatiwalaan nyo nga ako ng spiritual na kalagayan nyo eh. Yung physical na kalagayan nyo, magdududa kayo sa akin. Ano naman? Kung talagang hindi tayo magtitipon, ito na gagawin natin. Yung mga leaders, ano na kayo, maghanda na kayo. Kasi babalik talaga tayo dun sa yung mga small groups. Kanya hahanap kayo talaga ng platform na ganito, nagkakakitaan tayo mukha sa mukha. Kasi, sabi ng psychologist, social being tayo, hindi tayo pwedeng walang naririnig na boses at walang interaction. Kanya nga yung post ko, bago ko narinig yung sabi na yun I cannot afford to observe social distancing with my family members in and out of my residence. Magkakasama nga kami sa isang bahay, paghihiwalayin mo kami sa labas? Tingnan nyo kung nasaan ang logic doon. Hello? Tapos binago yung landscape. Kung saan libutan. Tama yung sabi ni Pastor Jones. Dress rehearsal ito. Hindi nila akalain na ganyan tayo magsusurrender. Alam nyo ba? Communism to eh. Yung bang wala na magtatrabaho, lahat nakadepende sa gobyerno. At kung ano lang kasabihin ng gobyerno, yun lang. One world government yan. One world government. Kanya nga sabi ko sa inyo mga kapatid, wala nang bago. Lalo na, alam natin na, hindi naman natin na madadaanan yan. O mararanasan yan. Pero, bago dumating doon, foreshadow. Kanya nga, pag-usapan natin, anong gagawin natin? Kung sakaling ipatupad yung mandatory vaccination before the rapture. Ang sinasabi dyan, sisimulan sa bata. At yung mga bata, hindi makakapasok na eskwelahan kapag hindi vaccinated. O halimbawa, nag-asawa ka. Nagkaanak kayo. Ano gagawin mo? Kanya nga dapat, pagtrabahuan na natin, magkaroon tayo ng sarili nating eskwelahan. Yun ang solusyon doon. Kahit na nun pa. Marami mga churches, kanya nagtayo sila ng sarili na eskwelahan sapagkat hindi pwedeng anak natin tuturuan ng taga-sanlibutan. Tama ako, mali? The first teachers must be the parents. The first teaching institution must be the home. Nagkamali naman ang Kristiyano. Yung mga anak nila, pinagkatiwala sa Christian Academy. Wrong! Responsibilidad ng mga magulang, naturuan.
spiritually ang kanilang mga anak, not the school. Ang school is for secular education. Academics. Not for spiritual purposes. Kanya nga tayo, di ba, conviction ko noon, pag tayo nag-put up ng church, ang una mga kliyente natin, sino? Mga unbelievers. Kasi hindi natin priority yung anak ng mga members, natuturuan ng mga nanay, yung mga magulang yun eh. Kanya nga bakit naging national religion so-called ang Catholicism? Kasi karamihan ang magagaling ng mga paaralan. Sino nagmamanage? It's about time na we educate our own people. Because we have a better education. Kahit na sa economy, we have a better economy than our nation. We have a better constitution, the Bible. We have the better administrator, the King of Kings and the Lord of Lords. Kanya lang, maraming Kristiyano, mayabang lang talaga sa salita. Pero hindi naman isinasagawa ka lang mga pananampalataya. You need to walk the talk. Katatapang mag-preach ng mga pastor na to sa ibang simbahan, pero di mo makapag-preach ng ganito sa loob ng kanilang sarili simbahan. Galing nyo lang magpasikat. Subukan mo mag-preach ka ng ganitong uri ng preaching sa sarili mo simbahan. Pagkadating ng linggo, di wala ka na. Ganito na ako mag-preach simula nung pa, di ba? Dayo ka nga lang eh, di ba? Huwag niyo na akong baguhin. Hindi ako pwedeng manggaya ng iba. Sapagkat hindi na ako magiging si Joey Reyes pagka nanggaya ako ng iba. So paabot nyo to mga leaders, paabot nyo sa mga members natin. And I want every group leaders natin to report. Be careful to know the state of your flock. Report mo. Yung mga umattend sa online youth conference. Alam niyo mga kapatid, kinig kayo kung yung mga nagpalista, nakinig sa 4 na mensahe ni Mike Ray. Yun lang. Solve na ako. Di ba sinabi ko sa inyo, he's a great preacher? Kasi I've been to his church. He loves Filipinos. I know the man. Balikan nyo lang. Mga mensahe niya. At saka gusto ko mag-report yung mga umatendong kung ano yung natutunan nila sa mga pinasok nila. May mga virtus ladies, maraming mga doon, para malaman ko kung sino yung ko na magturo sa iba rin. Yun ang objective noon. Hindi ko kayo pinapahirapan sa pag-report. Ngayon, sinasabi ko na sa inyo. Kaya mag-report sapagkat they will be leaders. Wala akong outline. Pero prior to coming here, marami nang nadagdag sa isip ko. Bakit? Kasi, hindi lahat ng pastor napakinggan si Mike Ray. Advantage na ako sa kanila. Buksan mo puso ko. Consistent. Nakuha mo na ba lahat ng posting ko sa Facebook? Nag-loading pa rin po na pastor. Kailan nyo makukuha? Wala po kasi definite time. Kunin nyo yung lahat ng posting ko. Simula nung ako yung sa Facebook. Put it in a book. Projectin nyo. Sapagkat yun pa lang. Di ba, Sed? Yun pa lang, na yun eh. Gold nuggets na yun kasi mga tinuro na ng Panginoon sa akin yun. Mga tinuro ng Panginoon sa akin yun. Nasinyer ko. Sabi ko sa inyo, kung hindi ko isi-share yung mga daily devotional ko, panalo na ako eh.
Pero bakit sinishare ko? Because I want everybody to have what I have. I want everybody to have what I have. Kasi what I have, hindi nakakahiya eh. Kasi nag-benefit ako eh. Nag-benefit ako. Ama Banal, maraming salamat po. Thank you for your time. Thank you for the privilege that you've gathered us together. Itong meeting na ito ay supposedly for our leaders only, but we extended to our members who are available since 9 o'clock this morning. And we will still recommend our brethren to watch the recorded video so that we could have the same mind, to pull together towards the same direction as you want us to be, your local church. Lord, tingnan niyo po ang Metro-Laguna Baptist Church. I'm not a perfect person, but Lord, you know my heart. Wala na pong hindi ako gagawin para sa kaluwalhatian mo, para sa kapakinabangan ng aking mga kapatiran. Wala nang ipinagkatiwala ka sa akin, ano man yon, na hindi ko kayang ibahagi sa aking mga kapatiran. Help my brethren to understand my heart, my goals. Yung ipinakita mo sa akin, ipakita mo sa kanila, Panginoon, even just a glimpse. Para makita nila ang kanilang bahagi. Hindi lamang sa aming mga magulang, kundi maging sa aming mga anak. At kung ipagpapaliban mo pa ang iyong pagbabalik ay maging sa magiging anak ng aming mga anak. Panginoon, hindi namin kayang sukatin ang mga bagay na hindi namin tinanggap sapagkat hindi kami nakasunod ng tama. Ang kaya lamang namin sukatin ay kung ano ang meron kami ngayon. Pero yung mga bagay na dapat ay nasa amin, kung kami lamang ay sumunod at sama-samang nagpagal, hindi namin iyon kayang sukatin. Lord, marami kang tinuro sa amin individually, as families, and as a local church. Tulungan niyo po na sa pagbabalik namin sa May 17, may you be willing, by your grace to your glory, for our good and the growth of many people globally. Lord, tulungan niyo po na we be better believers and a better congregation, a better church. More obedient to Christ's Great Commission. Na talagang hindi mo aalisin ang iyong paningin sa amin. Whether we be gathered under one roof or we go to our respective endeavors. Tulungan niyo po ang aming mga kapatid na economically ay naapektuhan. Tulungan niyo po na sila'y lalong sumampalataya at mapatunayan ang iyong katapatan. Hindi ka, Panginoon, sinungaling. Kaya mo kaming pagpalain. Kahit na kami padaanin mo sa ilang, gaya ng pagpapala mo sa iyong bayan, huwag mo lang pahintulutan na kami magduda kagaya nila at magtanong at sukatin ang iyong kapangyarihan. Can God provide a table in the wilderness?
Of course you can, because there's nothing impossible to you. Huwag mo po kami, Panginoon, pahintulutan na mag-question sa iyong kakayanan, kundi hanapin namin ang pagkakataon na kung saan matutupad ang iyong mga pangako. Iisa lamang ang paraan para maranasan namin ang iyong pabor. Yan ay ang sundin namin ng iyong mga tagubilin. Help us, Lord. Help us, Lord. Maraming salamat po. Ito po ang hiling dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So maraming salamat po sa mga members, your respective group leaders and secretary. If you have something to clarify, go to your leaders, magtanong kayo, and then yung ibang hindi kayang sagutin ng mga leaders ninyo, they will come to me. At mga kapatid, walang hindi tayo pwedeng pag-usapan at liwanagin in the light of the Scriptures. Huwag nating pahintulutan na yung mga hindi natin pagkita sa isang bagay ay we will leave it to chance. Anyway, gaano naman yan? No, walang ganon. Ngayon pa lang, magkaintindihan tayo para pagdating doon, alam natin. We can never pull together towards the same direction without having the same mind. Sabi ng Bible, Philippians 3:16, walk by the same rule, mind the same thing. Pray for your pastor, pray for my family, pray for our leaders, pray for our government. Our president needs our prayer. We can never fully understand kung ano yung burden na pinapasa ng ating gobyerno. Pinakamadali siyang i-criticize because they're not in his position. Yung mga nakapalibot sa kanya, pahintulutan na, panalangin natin na maraming maging mga mananampalataya na nakakaalam ng gagawin ng Panginoon globally as a nation upang mabigyan ng tamang basa ang ating Pangulo at magkaroon siya ng tamang pagpapasya kung anong makakabuti sa ating bansa. Mga kapatid, karunungan lamang ang magpapalaya sa atin. Kaya itong mga ginagawa natin is empowering you to make a decision for the future. Kasi darating talaga ang more difficult times. At how I wish magiging isa ang kapasyahan natin. Pero again, nakasalalay na naman yan sa level ng ating understanding, sa level ng ating pananampalataya, yung ating conviction. How I wish we could make a decision as a church, as families. Let's come to God individually in prayer. Maraming salamat po. I miss you all. Hope to see you on May 17. Panalangin niyo po, I'll be preaching tomorrow sa Christ Baptist Church. 3 beses na lang sila nagtitipon. Wednesday, Friday, at saka Sunday. Pero puro umaga. 8:30 to 10:30. So, dapat Sunday ako magpipreach doon. Sabi ko, wag po. Last Sunday yun eh. So, kinuha ko ay Friday. So, pray for me na maging blessing. So, maraming salamat po. See you soon. God bless you.